Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa. Siguro kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba ako pa bumitaw? Gusto ko nang bumitaw. Kung kalungkutan kong kaligayahan mo, kung pagkakapos ko'y paglaya mo, kung ang sugat sa puso kong siyang lunas dyan sa puso mo, paano na ako? Magpaparaya ba? Papakawala na naman bakit ang buo sa loob? Pinanghihinaan na ng loob.